Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! So nandito kami mga Manoy-Manoy sa Matas na Lupa dito sa San Andres Bukid. First time po makapunta rito sa Matas na Lupa. So marami ng kantang yan ay natututunan si Rian mga Manoy. Actually, ang dami niya ng alam na kinakanta. So halos puros na lang gamit nila ngayon, yung karaoke.